Nung nga papansin nyo yung dalan Kenny, mga galo-galo ang mga nyan pag papansin nyo yung video minsan na bala mo kaya kumakalungkot mo yan, imbis na dumalang kong diretso kokorba ako Kenny. Ayan galo-galo tamo, uling lasak-lasak yung dalan Kenny ng karakalbus-bus. Pilan niyang metro sa lesen yung dalan Kenny. Kalwal mo kaya nini, main road ng kalwal mo, pitak mong kaya. Napapansin nyo, ating dala na naman kailangan sisiranda. Ating dala na masalese, lalasakan doon Ini galo pa na ini, lubak-lubak kita. Di man lang sa salesen. Ning gobyerno kasi bakit pilandaran dadalan? Pilandaran kaya, pilandaran lulo, at saka ini naman main road. Nang karakalma kanya lalo na pag papunta kami Arayat, tas nang karakal sa lesen ng dala nakikime bala mo pansinan ko last year gewade pa niya at gagawan da naman as in lasak yan hapin yan ngening kaya mag-trending ding kain ding gagawin dalan itanamo yung banggitan tamo ba talata ng babanggitan na lagyu agencies o na anumang organization itanamo din gagawin dalan sa lesen ng dalan sirande potang kaya tinakaman na kita dalan kakayan jamo pipatch jamo nano milalagedo o ngini mga kulkuling makanyan aliwaing dalan ng makukulkul ngini ilaring makukulkul may kaka-issue ala ko pang masyadong information king nga kanyan pero kasi baluta naman yan nakakita naman yung corruption kaya ng Pilipinas madalas baluta yan nakakita yan. Patnyapin pa siya sinabing politika or lagyo na ning kayong gobyerno, lagyo na ning organization, agencies or na anumang sangay na ning gobyerno automatic lulub kay isip tamo corruption. Kaya as na nang kasakit maniwala kayong Pilipinas na masensuya pa pero totoo na nini ing pamagasenso talaga magumpisa kayong sarili yan. Magumpisa kay sarili. Diba? Kaya nung personal asenso yung pisa sabihin tamo at kaya ko. Pero totoo na nini makabawas opportunity yung gagawan da rin kayong gobyerno tamo. Makabawas opportunity takal sasabi na para mika ID ka kailangan mong valid ID para maniko ang ID. Although mimita tingaliwa kasi iting required kailangan dang ID para manikwa kang ID. Yan naman gana-gana. Depende kung kukuhanan mo nung naman kukunan mo. Para manikwa kang obra, first time mong mag-obra para manikwa kang obra, kailangan mo tingang experience nung napapansin nyo ito ka pwede dapat ating experience magumpisa ka pa mo nang kakaingini nakadagulingis yung makanyan king gobyerno tamo ating taong makanyan ayam daytang ing papakanda king pamilyado ibat ka ring tax na ng Pilipino pa magkasakit tamong mamayad tax ultimong sardinas sinaliga at tinakang binayad ka rin tinakang contribution ka rin mo sasabihan na kalulo ko mo na akong mamayad tax detang pamanyalwan mo niya mitatas la kay ren mitatas la presyo ren uling kayong tax mo naman salwan main kay sardinas siguro nung alayan tax lako may itang tax sa babayad na hindi makamenos ka pilang banwa nung naman isasalwan mo ganaganang sasalwan mo tintax yan kanyaning malalyari ngayon kanyan tutuki denping YouTuber ikay dala ren i-tax dala ren mo YouTuber din kay content creators matax la ren datanging aldo kasi potang kay ing itabalo pero pwedeng makanyan na tagal lang rin kahit karon dapat i-tax kasi dapat naman talaga nung mag-generate kang income mamayad kang tax sana all na mo ratang ating income talagang mga rakod
Diba, timetong pang maging issue kayong tungkol kayong taxa yan ni kay Josh Moica. Sabi na anak niya pa, pilan niya pa sinabi na, yung edad na kay ba't bilyonaryo na yung ano. O di wow. Dakal kaya bangan ako minsan, alin naman tang kain minsan kaya na kayan, part na niyan, bangan ta mag-trend niya. Pero sa play, kitang sinabi ng mga niyan, nung yan naman talaga bilyonaryo ka, ba't sinabi ng bilyonaryo yun? Baka maglaram na ito. Ngayon, makalkal ka pa. Kalkalante pa ning kalkalane pa ning kain, ning BIR kanyan. May kapalaya. Lalo na nung ating niyang sablay-sablay ka rin babayaran na. Nung yung accounting firm na sablay, mayari na balat ka yan. Kaya minsan kayong social media, mimingat tama kayong sasabihan tamo. Minsan makakapahamak, hanapin. Yan pang social media na yung itong pangkakayan ko, Ken. Itang yan, yung pamanyalita. Mimingat tamo ka rin kahit tamo ka rin mga surang attitude tamong papost tamo. Uling takal managit. Hindi mo, itang ano mo ating kang obran kembal as ng karakal, re-reklamo mo. Ating kang masakit na bagya, re-reklamo mo kayong Facebook. Malaya ka, anong nanimburin mo sabihan kayong Facebook. Nung kayong social media nanimburin mo sabihan, malaya ka. Pero ako word of advice mo, mimingat ka rin sasabihan mo kasi what if one day kaya ka, magobra ka, ikit din kaya mo yung status mo, o kaya kilala doon na kabilang kay bilang mareklamo, makikilala ka kayong Facebook, makikilala ka, mididinan kang identity, ay kaya ikulasa yung mareklamo. Ala, nano mo rereklamo na nito, mga namin kunang kay king obro. Itan dati ng boss pa na nire-reklamo, kaya ba't kunang taya? O ito, iting milyari kaya kanyan. Da nakakunan, uling kang kareklamador mo. Patsi panayakarereklamong makanyan, baludan na negative kang tao. Ganaganang mga sura, kakit mo. Pero yung mga something alulub kayong biye mo, yung mga kakit. Ika mo rin yung gagawang sarili mong lason king social media, kaya lokal pa na ng gawa ng Diyos mo ikaw although nung ala naman sa salikod king ka BIR at saka tutunay mga bilyonaryo, nothing to worry about, hanapin. Ala kang pigaganakan, okay ka mo di kalkalan nyo ko, sinabi ko ito para kaya ko mag-motivate ko, uning mas takal na rin may sumami, hanapin. May kulami la kayo, uling kang gagawa na nga ito. Kaya kareng aliwa motivation karatang tutong fans na. Pero ngayon kasi panahon na ini motivation bala mo kaya itang mag-motivate ka mo mag-post ng mga yan, basta ka lang makulami yung pang mainggit, patsi may inggit na lila makanyan, ala na kaya na kanita aos na kaya mayabang parato kay nanong pa yung house kanita flexing balo nung nanong pe-flex na nung nanong pe-flex ng kay nanong pe-flex ng Diyos mo ika ka rin, mag-inspire ba talaga? Kasi nung bisa kang inspiration, bisa kang mag-inspire tao, mo na kailangan kay mo na kailangan makanita ita mong lifestyle na papakin mo dating ako kalulo kung ngayon apin na ito kita na ma-inspire na lang kanita. Yan yung kami ako pag mayabang. Anyan kayong kung BWL, Best World Lifestyle, anyang mana kita na kayong mga dagol. Akakita na mo kayong kaya, akakita na mo kayong bunga Akakita mag-travel ka, sasabing ka na kailangan tang kaya, na kailangan talaga itang panganandakan mo nga kung maging kong bilyonaryo wala nang mga nyan, soy. Itang minsan kasi talaga syempre at in time na mag-post ang ala na kaman talagang kaing yabang kalupan na ito at yuka Europe ka ninong taong matsuya Europe mag-post siguro mapila na ako dito talagang mga kwaltang solid na or talagang alang hilig kayong social media ang pang mag-post, pero majority siguro at yuka kayong alawang bansa syempre may wari kaya hanapin post mo naman naman tang kaya mo naman tang yayabang mo papakit mo yung experience mo na ali ordinary. Nyaya ora tangan mo keng ditang mag-post nano keng social media anti mo mag Facebook ads la. Tiranda mura yung guide, mura yung
costing do. Alatala reto, alatala first time dang may katakman pa ang murang kay Wala naman kasi ngaliwang pa-promote naman tang, uy mag-Facebook ads kayo. Wala naman pa-promote, basta mag-post lang mga nito. Ang boretang mag-post na kaya, mag-post may nyambot laging forex, takal kaya mo, itang gains da, Ako maniwala ako. Itang paramin kong may ngasambot la kay bat or break even la mo. Kay bat patang bigla lang mag-post, kalambad na mag-forex, kay bat patang manyambot la, bigla dang i-post. May alatala tuloy na bala mo first time. Oy, first time mo, bala mo kanito. Bala maniglola pa king kay, maniglola pa king panyambot do. Yapin makanita itang post da kay bat ika naman na kay ika naman na manalbe mo akakit mo itang post na mapomo kabalo yung FOMO, fear of missing out. Itang tipong uy manakitan la kailangan manakitan ko rin tang mga kanyan tang sasamal ka mo naman ngini ka lumuking forex uling may FOMO ka may sambut ka kasi naman para yung resulta yun ipapakit na mo itang panyambut na yun napapakit itang masasambut na yung masakit ka rin naman mag-promote dapat sana natin yung purpose ng mag-promote tala flexing mo papakit na kasi manyaman niya pakiramdam may nyambut siya this time iteng kaya katutuan itas ay itang nga man nun ko mo mimingat kayo keng kayo mimingat ko keng papost yo banta anong ating ko man kailangan karangalawang tao kakakit na nung nano kong klase ugali kakakit tang mareklamo yun masura yung ugali ingatan tala rin kahit ingatan tala rin social media profiles tamo uling kenya masasalamin nung dapat may sopa ng tao dapat na naman talaga sasaw pero atin talagang time na makakulami lang sa sopan dito ang makakulami. Okay, dakala salamat ang kanake ni God bless, see you gang tuto kita mong video.